A good day, Malanda National High School. So, nandito na naman tayo for another lesson which is lesson 4.5. So, paano natin mada-download, magagawa yung mga kailangan natin gawin for lesson 4.5? Una, punta muna tayo sa ating MNHS ICF9 Google site and then drag natin pababa, makikita natin yung MS Excel, download lesson and activities. Pwede tayong mag-download ng ating instruction dito. And then, pwede tayong mag-upload kapag nagawa na natin yung lesson 4.5. And also, pwede natin answeran yung additional activities ng lesson 4.5 sa answer additional activities. Okay, download natin yung instructions ng lesson 4.5. Click natin yung download lessons and activities. Dito, hanapin lang natin yung lesson 4.5. Sa lesson 4.5, gagawa tayo ng math, quiz, grades, or formulas made easy. Click natin for instructions. Ayan, dito sa instructions, ang sabi, gagamit tayo ng autofill at saka copy-paste ng formulas. Medyo papadaliin lang natin siya kasi ang gamit ka natin is Microsoft Excel sa ating Android phone. Yung ibang step dito is hindi na natin ifa-follow, bali babasahin natin siya mamaya ng konti, and then shortcut tayo. Ito yung ating information na kailangan i-type, naka-ready na siya, ida-download na lang natin mamayang konti. And then after that, ito yung pinaka-final output natin. Okay, let's download the sample spreadsheet. Punta tayo ng ating MNHS ICF9 Google site and then hanapin natin yung download sample spreadsheet sa pinakababa. Hanapin natin dito yung 4.5. Ito yung 4.5. Click natin. Then download. Open. Ayan, dito pwede na natin itong i-edit. Hanapin lang muna natin yung mga may maling spelling or maling content. Okay, so dito, may sumobra yata ditong 258, parang 28 lang siya. Baguhin lang natin. Baguhin natin ito ng 25. Okay? Ayan. Okay. So this time, susundan na natin yung kailangan natin gawin. Okay, doon tayo sa instructions ng lesson 4.5. Start tayo with with instruction number step 4. Sabi, make the following formatting changes. A, B, C, D hanggang G. Follow lang natin yon. Start with A, change the orientation to landscape. Okay, para ma-change natin yung orientation, punta tayo dito sa tatlong dot for menu, and then print, and then change natin orientation to landscape. Ayan. Then close natin. And then, insert tayo ng blank row before row 4. Blank row daw dito, insert. Okay, step C, merge and center daw natin yung A1 through G1. Yung A1 is this one. Ito, hanggang G1. Oops, sumobra. G1 ng merge and center. Merge and center. Okay, medyo liitan lang natin ng konti kasi hindi natin makita yung ibang content. Ayan. Okay. And then, Step D, change the font size of row 1 to 16. Yung row 1 daw magiging 16, font size. Punta ng home, 16. There. And also, change the font size, nagawa na natin, bold daw yung row 3. Row 3 naka-bold. Okay. Then, right align cell D3 through G3. Yung A3 hanggang G3 naka-right align. Right align. Okay. And then, column A should be in center align. Column A daw is naka-center align. Okay, ayan, naka-center align na. Then, step 5, insert a formula in cell G5 that adds quiz 1, quiz 2, and quiz 3 grades. So, mag-insert tayo dito ng formula. So, click lang natin to, double-click, then again, don't forget equal sign bago sa formula ng quiz 1, add natin ng quiz 2, add natin ng quiz 3. Then, quiz 3. Okay, enter. Ayan, nakita natin, nag-add siya, nag-formula tayo, pero ang binigay sa atin is 74, which is the result. Okay? There. And also, step 6, select cells A5 through A19. Ito siya, isa-select daw natin, pero parang hindi natin siya magagawa kasi wala naman series field dito ng ating series icon pala, I mean, dito sa ating Excel, sa Android, pero madali naman siya i-fill. So, para magawa yun, select natin itong A1, A5 hanggang A6, then fill natin, click natin yung fill.
makikita natin may box na siya, then drag natin yung box pababa hanggang 19. Okay, ayan. Nag-15 na siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nag-autofill siya ng series ng numbers from 1 to 15. And ganun din ang gagawin natin sa quizzes, total quizzes. Select din natin ito, double-click, then fill. Yung square, drag lang natin pababa, magka-copy-paste na rin yung formula. Okay. As you can see, yung series niya from D5, D6, D7, okay, sunod-sunod na siya hanggang D19. Okay? So, last check, italize cells A5 through A19. Yung A5 daw, naka-italize. Okay, italize, italic. There. Okay, check natin kung tama yung gawa natin sa final output. Balik tayo sa browser. Punta tayo ng ating instructions at as we can see, naka-right align naman itong mga kailangan natin gamitin dito. Okay? Ayan. So, balik tayo sa ating gawa. Ito, dapat ito ay naka-right align. Ito ay naka-right align. Okay? Itong ayan. Okay. O, check natin ulit. Okay. So, I guess tapos na tayo sa ating lesson 4.5. Okay. After nan, pwede na natin itong i-save. Save as. Pagay lang natin ang ating grade 9 section objectiveness. And then, calmness siguro. Calmness. And then, don't forget your name. Kunyari, Jaime Sala. Then, to this device, download, save. Ayan. After nyong ma-save yung anyong mga gawa, is pwede nyo na siyang i-upload at saka pwede na tayo magsagot ng additional activities. Balik lang tayo sa ating browser. Then, balik tayo sa ating MNHS ICF9 group page. Punta tayo ng Upload Excel per Group Lessons. And then, hanapin natin yung lesson 4.5. Click natin. Fill lang natin yung mga kailangan ng information katulad ng email, surname, given name, and middle initial, then grade and section, then add file. Then pwede ka na mag-select ng file na i-upload mo, then upload. Then pag okay na doon, click mo na yung submit. Machi-checkan naman yan ng teacher niya kapag na-receive na niya dun sa email. And also, for additional activities, balik lang tayo sa ating MNHS group. Hanapin natin yung additional activities. And then, select natin yung lesson 4.5. Ayan, ganun ulit. Email address, grade section, and also your name, fill natin. Then, click nyo yung next para makita nyo yung sasagutan nyo for additional activities. Okay? So, kung meron kayong mga katanungan, punta lang kayo sa ating FB group page, MNHS ICF9. Then, punta kayo ng topics. Click nyo yung mga katanungan. And then, type ninyo yung inyong tanong. Sasagutin ko naman kayo through this trend. Kung meron pa kayong mga ibang tanong, pwede nyo rin ako i-chat sa aking personal messenger. Siguro that's it for our lesson 4.5. Maraming salamat sa pakikinig.